sa pagtulong sa bayan. O tanggap ang dulot ay pag-asa. Yan ang PCSO, kaginhawahan, kinabukasan. Lahat ng minimiting makakamtan sa PCSO. Tara na't tangkilikin at ating laruin. Lotogin sa kino, pati sweepstakes partner tayo. Gadget din ang makagasgas ng swerte at bagong small town lottery. Kaginhawahan, kinabukasan. Lahat ng minimiting makakamtan sa PCSO. Halina tayo nang maglaro ng loto. Dala nito'y milyong-milyong papremyo. Araw-araw bumili ng tiket nyo, baka bukas kay maging milyonaryo. Araw-araw, let's play Lotto, PCSO Lotto. Araw-araw, let's play Lotto, PCSO Lotto. Magandang gabi po muli sa ating lahat. Ito sisimulan na po natin ang third Apple Draw para sa araw na ito. Draw number 3426. Pangasinan, let's play Small Town Lottery. Timer ready. The first winning number 909. Ipapagod po natin ang piling ng araw para makasama sa pangalawang pagpili. Timer ready. Second winning number 2323. Ang ating number combination para sa ating third draw. Para ito ay 0923 sa quarter. Congratulations po sa lahat na nanalo. Kung mag-isip ko ang Pilipinas at sa PCSO, lumurog sa pagtulong. Maraming salamat. Official draw result for May 5, 2025, 8:45 p.m. draw are the numbers 9 and 23. 9 and 23 exact order. O tanggap ang dulot ay pag-asa. Yan ang PCSO, kaginhawahan, kinabukasan. Lahat ng minimiting makakamtan sa PCSO. Tara na't tangkilikin at ating laruin. Lotogin sa kino, pati sweepstakes partner tayo. Gadget din ang makagasgas ng swerte at bagong small town lottery. Kaginhawahan, kinabukasan. Lahat ng minimiting makakamtan sa PCSO. Halina tayo nang maglaro ng loto. Dala nito'y milyong-milyong papremyo. Araw-araw bumili ng tiket nyo, baka bukas kay maging milyonaryo. Araw-araw
BCS o Lotto. Araw-araw, let's play Lotto, BCS o Lotto. Buhay giginhawa, kapwa-tao aasenso, nagbibigay saya sa Pilipino.